Sabi tayo mga kasama, aga kami gimising, mga alas 6 pa lang kasi kailangan namin punta sa isang coffee shop. Oh, glasses. Oh. Tama naman, oh. Nag-cup lang, may glasses pa, patingin nga. Oh, putya naman, oh. Ito naman, mo, mukha, oh. Oh, ito, glasses na. Oh. Dalawa. Sige. Papunta kami sa coffee shop na dito sa San Jacinto, yung Kapayapaan. Talaga mahilig tayo sa coffee. Kaya, punta ako coffee shop. Dito tayo sa Kapayapaan. Ang brood nila is 25. Si ma'am, yung yung barista. Ito yung setup nila ngayon. Yan. Oh, sit down, Tasayas. Isang brood, tapos dalawang kokwa for kids. Oh. Ayan sila, may mga grinder sila dun. Tamang order tayo. Tama lang ngayon, umaga. Ma'am, nagilamos na ba kayo, ma'am? Gising ko lang po, wala pang toothbrush. Good service, ah. Sayas. Lu. Mawala. Ang gwapo ng isang customer, ah. Chocolate milk. Oh. Wow. Oh. Wow, thank you po. Yun, mga kosa, naka-order na kami tatlo ng drinks namin. At ganito na lang mga kosa. Hindi, this is Bisita kayo sa Kapayapaan. Lumilibot sila kung saan-saan. Ganito lang kung ano tayo gawa. Para may mababalikan. Parang may